Hello guys, good evening. I'm very excited kasi tonight gagawa ako ng first unboxing video ko ng aking bagong helmet. Okay, so very excited ako kanina lang dumating 'to. Actually uh hindi to sponsored. Well, somehow kasi uh, discounted to na binili ko sa Icon uh, USA. So uh, I'm planning to sell the product, this helmet or yung product produkto ng Icon dito sa Pilipinas. So i-offer ko sa aking uh, business uh, na venture. So sa mga hindi pa nakakaalam, I'm the owner of Big Machine Customs. So, si Big Machine Customs, uh, we, we actually offer uh, premium aftermarket parts ng Harley Davidson motorcycles or ng kahit anong motorsiklo. Pero exclusive talaga siya sa Harleys. So, plano ko siyang i-offer itong Icon Helmets na to. Kasi nga, uh, uh sa mga hindi pa nakakaalam din, so, uh, since nag-ride ako, I'm actually uh, a Bell Helmet user. So, na-try ko na lahat ng klaseng Bell. So, we have the Eliminator. We have the Bullet. We have the Custom 500. So, almost uh, all models ng Bell nagkaroon tayo. So, pinakalas na helmet ko was yung uh, Bell ray star So, actually, nung sumemplang ako, wasak rin yung helmet. Pero safe naman ako. <laughs> anyway, so, ayun. So... Uh, We will do an unboxing video of this uh, uh, product na Actually bago rin tong model na to eh Bagong release So bubuksan natin siya And I'm very excited na ipakita sa inyo kung ano yung laman Kasi first time ko rin siyang bubuksan So yung excitement ko nandun din So ayun nga So uh, my first icon helmet Yung gold na yon So sa mga naka-receive ng stickers ko yung first edition na stickers ko na hindi na yata mauulit. Kasi bago na yung design. So, eto siya. So, ang suot ko ditong helmet was yung Jewel Air Flight ni Icon. Eto siya. So, Jewel Air Flight. Okay. So, gold ang kulay ko. Kasi yung, yung vest ko sa motorcycle club ko, gold yung... Uh, theme or yung color. So, terno lang. So, ayan nga. Meron ng um, mounting ng card na nakakabit. So, I'm using this helmet sa, ano ko, sa mga rides ko. Especially sa mga long rides. Okay? So, bakit nga ba ako nag-acquire ng um, bagong helmet? Actually, hindi naman ako mahilig sa maraming helmet talaga. Pero, since nag-start ako mag-vlog, Medyo may challenge kasi dito kay AirFlight pagdating sa pagvi-video. Bakit ba? Ano bang problema ni AirFlight? So, move ko lang muna 'tong table. So, si AirFlight kasi as you can see, maganda siya. Okay? At buo yung visor niya. Okay? Ito, buo siya. Problema mo, pag minount mo yung GoPro mo dyan, okay? So, pag inangat mo siya, kasama yung GoPro mo. Okay? Hindi kasi siya katulad ng ibang helmet na dito lang yung visor, hindi kasama yung chin. Okay? So, pwede mong ilagay yung GoPro dito na hindi na gagalaw pag binubuksan mo yung visor ng helmet mo. And at the same time, kung mapapansin mo, challenging din magkabit ng mounting ng GoPro dito sa helmet. Kasi, wala ka naman paglalagyan talaga. So, actually, ang solution lang dito, may nabili ako sa eBay or sa Amazon na specific for that model, okay? So nakabili ako ng GoPro mount specific for air flight helmet o sa mga naka-air flight na dyan, may nabibili sa Amazon and sa eBay na mounting, GoPro mounting na specific para idikit mo yung uh, mounting ng GoPro mo sa visor ng helmet mo. So, pati yung kurbada niya, kuha. At saka may lock pa siya sa likod. So, more of this, PM nyo lang ako kapag ka meron kayong air flight na, na helmet na hindi nyo makabitan ng GoPro. Uh, let me know para send ko sa inyo yung link ko sa naka-order ng specific na mounting for GoPro na to. So, ayun nga. So, pag nagmamoto motovlog ako or nag, gusto ko lagyan ng GoPro yung helmet ko, pinapalitan ko na lang yung visor. <laughs> nang may mounting ng GoPro. Okay. So 'yun. So anyway, going back. So ito yung current ko na helmet which is the Airflight Jewel ng Icon. Okay. First Icon helmet. So ngayon ito si si ah uh, bago kong helmet ang pangalan niya is Airframe Pro helmet. Yung kabila Airflight, this one is the Airframe Pro helmet. So, si Airframe Pro Helmet is the top of the line helmet ni Icon. Second, si Airflight. Okay? So, first or top of the line si Airframe Pro Helmet. So, yung box niya, kapasin super simple lang. Walang ka arte Okay? So, hindi tulad ng iba, dinaan sa box. Ito, wala. Simpleng-simple lang. Even yung isa kong uh, helmet box, or yung air flight helmet box Wala din. Puti puti naman. Sobrang minimalist lang ng branding. So, walang ka design design. So, talagang product lang. Okay, minimalist lang. Di sila masyado nag-invest sa kahon. Okay. So, anyway, so si Airframe Pro helmet pala. So, nakalagay naman dito. So, uh world standard kasi siya So, mayroon siyang DOT, pag DOT kasi syempre USA, mayroon din siyang uh, ECE na certification or pag ECE kasi European. So, syempre mayroon din yung PSC, pag PSC Japan naman ang certification. So, yung tatlong 'yan, merong certification si ICON. So, ibig sabihin na meet niya yung o na meet or na exceed niya yung uh, multinational safety and testing standards. Okay? So, Ah, uh, safe na safe talaga si helmet. So ako kasi um nagkaroon na ako ng aksidente sa motor so dalawang beses na. So I don't want to risk yung uh, pwedeng mangyari. So invest invest din tayo sa quality helmets, okay? So, hold on. So, this one, uh, Airframe Pro Helmet, ang pinaka-model niya is Soul Food, okay? Medyo bluish yung kulay niya at yung mga nauuso ngayon na helmet na ang design, eh, parang si Venom ng uh, Marvel, okay? So, hindi ko alam kung ano yung mga uh, lumabas na ganitong design pero I believe si other brands meron din ganitong design pero hindi natin alam kung anong tawag, hindi ko alam kung ano specific model. Pero ganito yung design niya. Okay, so titignan natin. Bubuksan na natin yung kahon niya, guys. So pagbukas ko, kasi first time ko talaga bubuksan actually double box to. Yung unang kahon, ah, dinispose ko na. So nakaseal talaga siya. So eto, pagbukas natin, anong sasalubong sa atin ay... Actually, may cover pa siya. So pagbukas mo, may cover pa. Okay. So, andyan yung design. Andito yung manual. Yung manual. Okay? So, the manual is here. You can pull it out. Okay? Kung ano man yung nakasulat dyan. Instructions. Kung paano gamitin ng helmet. Nang tama. And yung cover niya. So, pag tinanggal natin yan, tatambad na sa atin ang helmet. Okay? So, bubuksan ko na to. Tatanggalin ko to. So, uy. Meron siyang kasamang visor na smoked. Okay. So sa air flight ko, meron din kasamang free uh, uh smoked visor, pero bumili lang ako ng parang mirrored uh visor para mas maganda dating. So uh, not all icon pala na helmets may free na na smoked. So ang standard kasi syempre talaga is clear visor ang kasama talaga. So ito, meron siyang free uh smoke uh, visor. So, pag, pag bukas ko, ando na sa loob yung smoke visor. So, andito na yung helmet mismo. Okay. Oh, sorry. Okay. So, ang mga kasama niya ay yung mga Icon Optics Shield na pwede mo orderin. Okay. And, wala na. Actually, dust bag and the helmet itself. So, yung helmet itself natin, naka-dust bag na maganda. Quality ang dust bag. Okay. So, open natin. Oh. Hmm, bango. <laughs> Bago. Okay. So, pagka-open, let's open. Oh, nice. Very nice. Very nice. Surprisingly, hindi to carbon fiber. So, pero based sa specs na dito ay Nakalagay na uh, it, it, It's made ng uh, Composite fiberglass shell So, pag, fire, pag carbon fiber kasi sobrang gaan Ito, composite fiberglass shell So, magaan din siya guys Magaan din Okay So, actually mas magaan pa siya sa air ko And Doon ako sa design talaga Natuwa Okay, sobrang ganda Sobrang linis ng design niya Sobrang glossy Okay So sa video niya And sa promotional packets na Or marketing uh, collaterals Na nilabas ni Icon For this helmet Glow in the dark yung mga nandito Yung mga accents niya So syempre hindi ko pa natetest Pero nakakatuwa Na uh, lalabas siya Pag nagra-ride ka sa gabi uh, Tingnan natin tapos yun nga, clear yung kasamang uh, visor. Which is yun nga, yung hinahanap ko is yung visor na hindi yung buo. Nakasama yung chin. So pwede ka nang maglagay ng GoPro dito. Okay? So ayan, ganda. Solid. So I will use my second GoPro guys para sa close-up shots. Ni Icon helmet Okay, this one is my second GoPro On lang natin Okay, record Okay So, yun nga eto na yung ating uh, Icon helmet Pogi Super pogi Ganda So, air vents Dalawa Dalawa Okay. Oh, may halfway pa yung bukasan. So, merong close, may half, may full. So, tatlo. Ito, ano to? Oh, naangat din yung front. Okay. So, tatlo pala. So, dalawang gilid, isang front. Okay. So, this one sa baba naman, I believe it snap. Oh, snap naman to. Yan. So, maganda pasok na hangin. Okay. So, pagbukas naman natin ito. So, hinahanap ko kung may uh, drop-down visor siya nakasama. So, wala. Okay. Walang nung bumababang uh, parang shades dito sa helmet na to. Okay. Eh, based din naman sa website, wala rin naman talaga. Oh, okay. Ayun pala yung lock niya. this one. Oh, okay, cool. Yan. So, uh, easy tanggal din tong visor na to. So, kasama to sa sa pag-open. So, tinatanggal lang, hinihila lang to. So, so you can replace the visor itself. So, tingnan natin yung ilalim. Oh, ganda. The design. suabe Okay. Pwede natin ilalim. Okay. So, sa ilalim, branding ni Icon. Linis. Okay. Naka-hydra dry din, guys. Okay. Siyempre, performance speaking textile. Hindi dumidikit ang ating pawis dito. Okay. So, nabasa ko rin. Uh, ready na siya for for uh, installation ng ating com system kung may meron kayong cardo or ano, ba uh comms uh, ready na siyang kabitan. Uh, mahaba ba rin to? Okay. So, syempre, d-ring din. Oh, ang ganda ng d-ring niya. Okay. Super nice ng d-ring. Super nice. Okay. Yeah. Si Icon pala uh, Sa mga hindi pa nakakaalam, Uulitin ko lang uh, Designed and developed Sa Portland, Oregon, USA Yes sir So ito siya Soul Food Airframe Pro Okay Founded in 2002 ang brand ni Icon Swabe So makikita niya naman dito sa stickers niya New World Standard Okay So USA, Europe, Japan So pag Japan, syempre Asia na yun Okay Ganda Swabe Subukan natin Okay Subukan natin Susuotin ko Testingin natin Testingin natin. I will just get a balaclava. So guys, meron akong balaclava. Subukan natin yung fit nito. Okay. But first, kailangan nating gupitin. Okay. Kayo rin ba yung nag nagtatabi ng mga tags at kahon ng helmets nyo. Alam nyo, nakadagdag ng value yan kapag binenta nyo yung helmet, di ba? Pag complete box manual. Parang gadget lang yan eh. Complete box manual charger, di ba? <laughs> <laughs> It adds value or nadadagdagan na value yung gamit na pag pagkakompleto. At legit na legit na galing talaga sa'yo, original owner ka. Anyway, so testing kung anong itsura. Tanggalin muna natin yung ating mga, what do you call this? Mga stickers. Oh, paano ba tanggalin to? Wait lang. Oh, ayun. There. Uy. Ganda. Okay. Subok. Testing. Yeah. Oh. Snug fit, guys. Siyempre, bago pa eh. Pero ang pogi. Pogi. Sakto talaga ang extra large sa akin. Ah, ayan siya. Okay. Nice. Yeah. So, tingnan natin ngayon. Ah. Tingnan natin ngayon sa salamin. Yeah. Oh. So, uh, ayan siya. Okay. Papatayin ko ngayon yung ilaw. Tingnan natin kung umiilaw talaga siya. Oh. Medyo okay. Kita yung uh, parang glow in the dark niya. Pero alam naman natin kasi ang glow in the dark natacharge charge lang siya, na lang siya ng uh, light source din, 'di ba? Okay. So swabe, ganda. Ganda yung feet. Uh, nakakahinga ako ng maluwag. Okay. So, madali lang iangat yung visor niya. Okay. So, ayan. Uh, breathable. Okay. So, komportable. Hindi masyadong masikip. Kasi yung air flight ko, medyo masikip yung dating ng ng ano, ng uh, what they call this padding sa loob. So, parehas lang naman ang sukat. Okay. So, comfortable. Suwabe. Eh. Siyempre, yung design niya nagdala talaga eh. Masyado aggressive. Okay. So anyway, guys. Yun, ang verdict. Super nice ng icon na to. So, this one is the uh, icon soul food. Uh, soul food na kulay blue. Okay. So, uh, ang, XL, ang SR Pilip, SRP pala nito is around uh, 390 US dollars or roughly around 21 to 22,000. So, cost pa lang ng uh, uh, helmet sa US. So, pag pinadala nyo rito, plus shipment, plus taxes. So, roughly around uh, 30,000 ang gagasasin for that helmet alone. So... Tingnan natin kung magkano natin mabibenta dito sa Pilipinas once na meron na tayong stocks na dumating. Na initial stocks na dumating. Okay, so, yun lang. Uh, very nice helmet. So, salamat Icon sa discount din. And um, sana makabili ako na iba pang designs. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, Big Mac TV, Instagram, Facebook, YouTube channel and TikTok. So, maraming salamat. And medyo mahaba-haba ang review to. It's my first time, so sana wag kayo magsawa. Thank you very much, guys. See you next time.